Kapag tayo ay dumaranas ng sakit, panghihina o anumang karamdaman, madalas tayong nababalot ng takot at pag-aalala. Ngunit sa gitna ng ating mga pagsubok, ang Diyos ay nananatiling ating dakilang manggagamot at mapagkalingang Ama. Alam niya ang bawat kirot na ating nararamdaman at handa siyang magbigay ng kagalingan, lakas at kapayapaan sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang Kanyang pag-ibig ay nagbibigay ng pag-asa kahit sa pinakamadilim na sandali. Sinasabi sa Jeremiah chapter 17 verse 14, "Pagalingin mo ako, O Panginoon, at ako'y gagaling. Iligtas mo ako at ako'y maliligtas, sapagkat ikaw ang aking kapurihan." Ang pangakong ito ay nagpapaalala na ang tunay na kagalingan ay nagmumula sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan sa taimtim na panalangin. Isuko natin sa Panginoon ang ating mga karamdaman, mga pangamba at lahat ng ating dinadala. Habang nagtitiwala na siya ay kumikilos ayon sa kanyang mabuti at ganap na kalooban. Lumapit tayo sa Kanya ng may pananampalataya at pag-asa at buong pagtitiwala sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa oras na ito ng kahinaan at sakit, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nagbibigay buhay, at ang Diyos na hindi kailanman lumilisan sa tabi ng mga nahihirapan. Nakikita mo ang bawat kirot, naririnig mo ang bawat daing, at nauunawaan mo ang sakit na hindi na kayang ipahayag ng mga salita. Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang may karamdaman. Ikaw ang humipo sa kanilang katawan, sa bawat bahagi na masakit, nanghihina at pagod. Daluyan mo sila ng iyong banal na kapangyarihan. Kung may sugat na hindi gumagaling, ikaw ang maghilom. Kung may sakit na hindi maipaliwanag, ikaw ang magbigay linaw. Kung may karamdaman na nagpapabigat sa kanilang kalooban, ikaw ang magbigay ginhawa. O Diyos, bigyan mo sila ng lakas na lampas sa kanilang kakayahan. Kapag ang katawan ay nanghihina, palakasin mo ang kanilang espiritu. Kapag ang pag-asa ay tila nauubos, punuin mo ang kanilang puso ng liwanag at pananampalataya. Paalalahanan mo sila na hindi sila nag-iisa, na ikaw ay kasama nila at sa bawat sandali ng kanilang laban. Panginoon, hipuin mo rin ang kanilang isipan at damdamin. Alisin mo ang takot, pangamba at panghihina ng loob. Palitan mo ito ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Hayaan mong ang kanilang pahinga ay maging mapayapa at ang kanilang pagtulog ay maging daan ng paggaling. O Diyos, kung may sakit na dulot na matagal na napagod, bigyan mo sila ng tunay na pahinga. Kung may kirot na dulot ng lungkot o sugat ng nakaraan, ikaw ang magpapagaling sa kaibuturan ng kanilang puso. Sapagkat alam naming ang tunay na kagalingan ay hindi lamang sa katawan, kundi pati sa isip, puso at kaluluwa. Panginoon, basbasan mo rin ang mga nag-aalaga sa kanila, ang pamilya, mga mahal sa buhay, at mga doktor o tagapaglingkod. Bigyan mo sila ng karunungan, malasakit, at tibay ng loob. Gawin mo silang instrumento ng iyong pag-ibig at paggaling. Sa gitna ng sakit na ito,
pinipili naming magtiwala sa iyo. Maaaring hindi namin agad makita ang sagot, ngunit naniniwala kaming ikaw ay kumikilos. Maaaring mabagal ang proseso, ngunit alam naming tapat ka. Itinatagubili namin sa iyo ang lahat, ang aming takot, pag-asa, at panalangin. O Diyos ng Himala, kung kalooban mo, ipagkaloob mo ang ganap na kagalingan. Ngunit higit sa lahat, ipagkaloob mo ang iyong presensya, sapagkat sapat na ang iyong presensya upang kami manatiling matatag. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong awa na bago bawat umaga, at sa pag-asang hindi kailanman nawawala. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong banal na pag-ibig. Amen. O Diyos na tapat at mapagmahal, sa sandaling ito ng paghihirap at paghihina, muli kaming lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pananampalataya. Nakikita mo ang bawat pagod, bawat kirot, at bawat sandaling tila nauubos na ang lakas ng may karamdaman. Walang mang salita ang makapagsasalarawan ng kanilang nararamdaman, ikaw ay lubos na nakakaunawa. Panginoon, kung ang katawan ay hirap na hirap, ikaw ang maging lakas. Kung ang sakit ay tila walang katapusan, ikaw ang maging ginhawa. Kung ang pag-asa ay unti-unting humihina, ikaw ang maging liwanag sa gitna ng dilim. Palibutan mo ang may sakit ng iyong presensya, isang presensyang nagbibigay ng kapayapaan kahit sa gitna ng kirot. O Diyos, hipuin mo ang bawat bahagi ng kanilang katawan na nangangailangan ng kagalingan. Daluyan mo ng iyong banal na kapangyarihan ang kanilang dugo, mga laman, buto, at mga laman loob. Kung may pamamaga, ikaw ang magpababa. Kung may impeksyon, ikaw ang magpalayas. Kung may sakit na hindi kayang lunasan ng gamot, ikaw ang gumawa ng paraan. Sapagkat ikaw ang dakilang manggagamot. Panginoon, palakasin mo rin ang kanilang loob kapag ang takot ay sumusubok, pumasok sa kanilang isipan. Punuin mo ito ng pananampalataya kapag ang pangamba ay bumibigat sa kanilang dibdib. Palitan mo ito ng katiyakang ikaw ay kasama nila. Paalalahanan mo sila na ang bawat araw na lumilipas ay patunay ng iyong pag-iingat at awa. O Diyos, tulungan mo silang magtiwala kahit mahirap, umasa kahit masakit, at maniwala kahit tila imposible. Kung may mga sandaling napapagod na silang manalangin, ikaw ang manalangin para sa kanila. Kung may mga gabing hindi sila makatulog dahil sa sakit, ikaw ang magbantay sa kanila. Huwag mo silang babayaan, Panginoon. Panginoon, basbasan mo po ang bawat hakbang ng kanilang paggaling, maging ito man ay biglaan o dahan-dahan. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya at magtiwala sa iyong oras. Alam naming ang iyong kalooban ay laging para sa ikabubuti, kahit hindi namin agad maunawaan. O Diyos, salamat sapagkat sa gitna ng karamdaman, ikaw ay nananatiling mabuti. Salamat sapagkat ang sakit ay hindi hadlang sa iyong pagmamahal. Salamat sapagkat sa bawat paghihirap, ikaw ay mas lalong lumapit. Sa iyo po namin iniaalay ang may karamdaman, ang kanilang katawan, isipan at espiritu. Ikaw ang bahala sa kanila, ikaw ang magpagaling, ikaw ang magpalakas. Ito po ang aming dalangin, na may lubos na pananampalataya
at pagtitiwala. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa harap ng karamdaman na tila napakabigat dalhin, kami ay lumalapit sa iyo nang may pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos na bumubuhay at ang Diyos na walang imposible. Kahit sa gitna ng sakit at panghihina, naniniwala kaming ikaw ay kumikilos kahit tahimik, kahit hindi agad nakikita. Panginoon, hinihiling namin ang iyong banal na himala. Kung may sakit na matagal nang nagpapahirap, ikaw ang magwakas. Kung may karamdaman na paulit-ulit na bumabalik, ikaw ang tuluyang magpagaling. Kung may sakit na sinasabing wala ng lunas, ikaw ang magpatunay na ikaw ang huling salita. Sapagkat ang kapangyarihan mo ay higit sa anumang diagnosis, higit sa anumang takot, at higit sa anumang limitasyon ng tao. O Diyos, ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng takot na bumabalot sa aming puso ng may karamdaman. Takot sa bukas, takot sa sakit, takot sa maaaring mangyari. Palitan mo ito ng pananampalatayang matibay, ng pag-asang buhay, at ng kapayapaang hindi maipaliwanag. Hayaan mong maramdaman nila na sila ay ligtas sa iyong mga kamay. Panginoon, kung ang iyong kalooban ay agarang kagalingan, buong galak naming tatanggapin at magpupuri sa iyo. Ngunit kung ang iyong kalooban ay proseso, lakaran mo po kami sa bawat hakbang. Turuan mo kaming magtiwala kahit mabagal, maniwala kahit mahirap, at umasa kahit tila walang katiyakan. Sapagkat alam naming ang iyong plano ay laging may layunin. O Diyos, palalimin mo ang pananampalataya na may karamdaman sa gitna ng kanilang pagsubok. Hayaan mong ang sakit ay hindi maging dahilan ng paglayo sa iyo, kundi daan upang mas lalo kang makilala. Gamitin mo ang kanilang kahinaan upang ipakita ang iyong lakas. Gamitin mo ang kanilang mga luha upang ipakita ang iyong awa. Panginoon, basbasan mo ang bawat araw ng kanilang paggaling. Bawat hininga, bawat tibok ng puso, bawat munting lakas na bumabalik. Lahat ng ito ay nagmumula sa iyo. Paalala mo sa kanila na bawat umaga ay bagong biyaya. Bawat gabi ay patunay ng iyong pag-iingat. O Diyos, tinatanggap namin ang iyong kalooban. Anumang anyo nito, sapagkat naniniwala kaming ikaw ay Diyos na mabuti, tapat at mapagmahal. Hindi man namin agad maunawaan ang lahat, sapat na alam naming ikaw ay kasama namin. At sa iyong presensya, may kagalingan, may kapayapaan, at may pag-asa. Sa iyo po namin isinusuko ang may karamdaman, ang aming mga panalangin, at ang aming mga puso. Ikaw ang aming sandigan, ikaw ang aming manggagamot, ikaw ang aming pag-asa. Ito po ang aming dalangin, na may buong tiwala at pananampalataya. Amen. O Diyos na hindi napapagod umunawa, sa harap ng karamdaman na patuloy naming hinaharap araw-araw, kami ay muling lumalapit sa iyo. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng pagod na hindi nakikita, ng sakit na hindi masabi, at ng mga gabing puno ng luha at katahimikan. Sa iyo namin humihingi ng lakas, hindi lamang para sa katawan, kundi para sa puso at kaluluwa. Panginoon,
May mga araw na ang may karamdaman ay tila nauubos na ang lakas. May mga sandaling ang pag-asa ay nanginginig at may mga oras na ang tanong na bakit na ay bumibigat sa dibdib. Sa mga sandaling iyon, yakapin mo po sila. Huwag mo silang hayaang makaramdam ng pag-iisa. Ipaalala mo sa kanila na kahit sa pinakatahimik na sandali, ikaw ay naroroon. O Diyos, ipagkaloob mo ang kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag ng isip ng tao. Kapayapaang nananahan kahit may sakit pa. Kapayapaang hindi nakadepende sa resulta, kundi sa presensya mo. Kung ang katawan ay hindi pa ganap na gumagaling, hayaan mong ang puso ay mapuno ng kapayapaan. Kung ang mga tanong ay nananatili, hayaan mong ang pananampalataya ay manatiling buhay. Panginoon, palakasin mo rin ang mga taong nagmamahal at nag-aalaga sa may karamdaman. Nakikita mo ang kanilang pagod, ang kanilang pangamba, at ang kanilang mga lihim na luha. Bigyan mo sila ng tibay ng loob, ng pasensya, at ng lakas na nagmumula sa iyo. Huwag mo silang hayaang manghina sa pag-aalaga at pagmamahal. Palitan mo ang kanilang pagod ng pag-asa. O Diyos, kung ang karamdaman ay isang mahabang paglalakbay, samahan mo kami sa bawat hakbang. Kung ang paggaling ay dahan-dahan, turuan mo kaming maghintay ng may pagtitiwala. Kung may mga araw na tila walang pagbabago, tulungan mo kaming maniwala na ikaw ay kumikilos kahit hindi namin nakikita, sapagkat alam naming ang iyong gawa ay hindi laging biglaan, ngunit laging tapat. Panginoon, hipuin mo ang alaala ng may karamdaman, ang mga alaala ng takot, ng sakit, at ng panghihina. Palitan mo ito ng mga alaala ng iyong kabutihan, ng mga sandaling ikaw ay nagbibigay lakas, at ng mga patunay na ikaw ay hindi bumibitaw. Gawin mong ang kanilang karanasan ay maging patotoo ng iyong pag-ibig sa tamang panahon. O Diyos, kung minsan ang himala ay hindi lamang ang pagkawala ng sakit, kundi ang pananatili ng pag-asa sa gitna nito. Kung minsan ang kagalingan ay hindi lamang sa katawan, kundi sa puso na natutong magtiwala. Sa gabing ito at sa bawat araw, hinihiling namin na ang iyong presensya ang maging tunay naming lakas. Panginoon, tinatanggap namin na ikaw ang Diyos ng proseso at Diyos ng himala. Ano man ang iyong gawin, alam naming ikaw ay mabuti. Ano man ang iyong pahintulutan, alam naming ikaw ay tapat. At sa gitna ng lahat, pinipili naming manatili sa iyo. Sa iyo po namin iniaalay ang may karamdaman, ang kanilang bawat hininga, bawat araw, at bawat pag-asa. Manatili ka sa kanila, pagalingin mo sila ayon sa iyong kalooban, at higit sa lahat, huwag mo silang iiwan. Ito po ang aming dalangin na may pusong puno ng pananampalataya at pagsuko. Amen. O Diyos na laging naroroon sa bawat araw na dumadaan at sa bawat oras na tila napakabagal lumipas. Muli naming iniaangat sa iyo ang panalangin para sa may karamdaman. Ikaw ang nakakaalam kung gaano kahirap ang maghintay, kung gaano kabigat ang umasa kapag may sakit pa ring nararamdaman, at kung gaano kahirap maniwala kapag ang sagot ay tila hindi pa dumarating.
Sa gitna ng lahat ng ito, nananatili kaming kumakapit sa iyo. Panginoon, may mga sandaling ang pananampalataya ay sinusubok kapag ang lakas ay nauubos. Kapag ang sakit ay bumabalik at kapag ang tanong na kailan ay paulit-ulit na bumabalik sa aking isipan. Sa mga sandaling ito, palalimin mo ang aming tiwala sa iyo. Turuan mo kaming manalig hindi lamang sa resulta, kundi sa iyong presensya sa proseso. O Diyos, ipaalala mo sa may karamdaman na ang kanilang halaga ay hindi nasusukat sa kanilang lakas o kakayahan sa ngayon. Kahit sila ay mahina, sila ay mahalaga. Kahit sila ay may sakit, sila ay minamahal. Kahit sila ay hindi makakagalaw tulad ng dati, sila ay may layunin pa rin sa iyong plano. Ipaalala mo sa kanila na ang kanilang buhay ay may saysay sa bawat sandali. Panginoon, bigyan mo sila ng lakas na bumangon araw-araw. Kahit hindi sa pisikal, kundi sa loob. Lakas na huminga ng malalim, lakas na ngumiti kahit may kirot, lakas na maniwala kahit may takot, lakas na magtiwala kahit walang katiyakan. Ikaw ang maging lakas nila kapag wala na silang mahugot. O Diyos, turuan mo rin kaming magmahal ng higit pa sa gitna ng karamdaman. Gamitin mo ang panahong ito upang patibayin ang ugnayan ng pamilya, palalimin ang pag-unawa at gawing mas totoo ang malasakit. Kung may mga salitang hindi nasabi noon, hayaan mong ito'y maipahayag ngayon. Kung may mga sugat na hindi pa naghihilom, hayaan mong ito'y magsimulang gumaling. Panginoon, kung ang pagaling ay tila matagal, tulungan mo kaming huwag panghinaan ng loob. Kung ang mga resulta ay hindi pa malinaw, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong ginagawa sa likod ng tabing. Kung ang aming pananampalataya ay nanginginig, hayaan at hawakan mo ito at huwag mo kaming bitawan. O Diyos, naniniwala kami na kahit sa pinakamatagal na gabi, darating pa rin ang umaga. Kahit sa pinakamasakit na laban, may layunin kang inihahanda. At kahit sa katahimikan, ikaw ay nagsasalita. Tulungan mo kaming makarinig, makaramdam, at manatiling tapat sa iyo. Sa iyo po namin muling iniaalay ang may karamdaman, ang aming paghihintay at ang aming pag-asa. Hindi kami susuko sapagkat ikaw ay hindi sumusuko sa amin. Ito po ang aming dalangin na may pananampalatayang nananatili at pag-asang buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Ama sa langit, sa pagtatapos ng aming panalangin, ay taos-puso kami nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, awa at katapatan. Salamat dahil ikaw ang aming kanlungan sa panahon ng karamdaman at ang aming pag-asa sa gitna ng kahinaan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang bawat may sakit. Naway hipuin mo sila ng iyong makapangyarihang kamay at pagkalooban ng kagalingan, lakas at bagong sigla. Kung ang iyong kalooban ay agarang paggaling, purihin ka namin. At kung kami man ay daraan pa sa proseso ng pagpapagaling, tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya at magtiwala sa iyong perpektong plano. Tulad ng sinasabi sa Jeremias chapter 30 verse 17, sapagkat
ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin ko ang iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. Panghawakan namin ang iyong pangakong ito at naway magbigay ito ng pag-asa at kapayapaan sa aming mga puso. Panginoon, habang tinatapos namin ang sandaling ito ng pananalangin, patuloy mo kaming samahan at ingatan sa bawat araw ng aming buhay. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang hindi kami panghinaan ng loob sa gitna ng anumang pagsubok. Pagpalain mo rin ang mga doktor, nurse, tagapag-alaga at lahat na ginagamit mo upang maghatid ng kagalingan sa mga may karamdaman. Salamat sa iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan at sa iyong biyayang sapat sa bawat pagkakataon. Naway ang aming buhay ay patuloy na maging patotoo ng iyong kabutihan at katapatan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo ngayon nang may magpapakumbabang puso at pananampalataya. Kinikilala ko na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng lakas, karunungan at pag-asa. Sa mundong puno ng mga hamon, pagsubok at mga bagay na madalas nagpapahina sa aking loob, ikaw po ang nagpapalakas sa akin. Ikaw lamang ang aking kanlungan kapag ako ay nanghihina. At ikaw lamang ang aking lakas kapag ako ay nakakaramdam ng kabigatan. Panginoon, maraming pagkakataon na sa aking buhay ay maramdaman kong hindi ko na kaya. May mga araw na tila napakarami ng responsibilidad na aking pasan. May mga gabing ako ay umiiyak ng tahimik dahil sa mga problemang hindi ko na masabi sa iba. May mga pagkakataong gusto ko nang sumuko dahil sa pakiramdam ko ay wala nang pagbabago sa aking sitwasyon. Ngunit sa bawat sandaling ako ay nanghihina, ipinapaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa. Naroroon ka upang hawakan ang aking kamay at gabayan ako sa bawat takbang. Ama, hinihiling ko ngayon ang iyong banal na kalakasan. Hindi lamang lakas para sa aking katawan, kundi lakas para sa aking isip, damdamin at espiritu. Palakasin mo ako sa mga panahong ako ay pinanghihinaan ng loob. Palakasin mo ako kapag ako ay natatakot. Palakasin mo ako kapag ako ay nagdududa. Tulungan mo akong manatiling matatag kahit sa gitna ng mga unos na aking hinaharap. Ama, hinihiling ko ngayon ang iyong banal na kalakasan. Hindi lamang lakas para sa aking katawan, kundi lakas para sa aking isip, damdamin at espiritu. Palakasin mo ako sa mga panahong ako ay pinanghihinaan ng loob. Palakasin mo ako kapag ako ay natatakot. Palakasin mo ako kapag ako ay nagdududa. Tulungan mo akong manatiling matatag kahit sa gitna ng mga unos na aking kinakaharap. Panginoon, alam kong hindi lahat ng laban sa buhay ay nakikita ng ibang tao. May mga laban na nangyayari sa loob ng aking puso. May mga sugat na hindi nakikita ng mga mata. May mga luha na lihim kong pinupunasan
May mga panalangin na paulit-ulit kong inilalapit sa iyo. Ngunit salamat dahil nakikita mo ang lahat. Alam mo ang bawat sakit, bawat takot, at bawat pagod na aking nararanasan. At alam ko rin na hindi mo ako pababayaan. Kapag ako ay nahaharap sa mga pagsubok, tulungan mo akong huwag agad mawala ng pag-asa. Kapag tila napakahirap ng sitwasyon, tulungan mo akong maalala na mas dakila ka kaysa sa anumang problemang aking kinakaharap. Kapag ang aking pananampalataya ay nanghihina, palakasin mo ito. Kapag ang aking pag-asa ay kumukupas, sindihan mo ito bilang iyong banal na liwanag. Ama, bigyan mo ako ng lakas na harapin ang bawat araw na may tapang. Huwag mong hayaang mandaig ako ng takot at alala. Turuan mo akong magtiwala sa iyo kahit hindi ko nakikita ang buong plano mo para sa aking buhay. Turuan mo akong lumakad sa pananampalataya at hindi lamang sa aking nakikita. Panginoon, may mga panahong ang aking puso ay sugatan dahil sa mga salita ng ibang tao. May mga pagkakataong ako ay nadidismaya dahil sa mga pangyayaring hindi ko inaasahan. May mga pagkakataong ako ay nasasaktan dahil sa pagtataksil, pagkabigo o pagkawala. Sa mga panahong ito, hinihiling ko ang iyong lakas upang hindi ako manatiling bihag ng sakit. Tulungan mo akong bumangon, tulungan mo akong maghilom, tulungan mo akong magpatuloy. Ama, bigyan mo rin ako ng emosyonal na kalakasan. Sa mundong puno ng stress, pagod at mga suliranin, tulungan mo akong manatiling matatag. Huwag mong hayaang madaig ako ng kalungkutan. Huwag mong hayaang kainin ako ng takot. Huwag mong hayaang mawala ang aking pag-asa. Sa halip, punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan at kagalakan. Panginoon, ipinapanalangin ko rin ang aking pamilya. Bigyan mo kami ng lakas upang sama-sama naming harapin ang anumang pagsubok. Kapag may problema sa aming tahanan, tulungan mo kaming magkaisa. Kapag may kakulangan, turuan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Kapag may sakit, maging ikaw ang aming manggagamot. Kapag may lungkot, maging ikaw ang aming kaaliwan. Ama, maraming tao ngayon ang pagod na sa kanilang buhay. Marami ang nawawala ng pag-asa. Marami ang tahimik na umiiyak. Marami ang pinanghihinaan ng loob dahil sa bigat ng kanilang mga pinagdaraanan. Panginoon, hipuin mo sila ng iyong kapangyarihan. Bigyan mo sila ng lakas upang magpatuloy. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa at may Diyos na handang umalalay sa kanila. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang gawin ang tama kahit mahirap. Bigyan mo ako ng lakas upang piliin ang kabutihan kahit may tukso. Bigyan mo ako ng lakas upang magpatawad kahit nasaktan ako. Bigyan mo ako ng lakas upang magmahal kahit hindi ito madaling gawin. Bigyan mo ako ng lakas upang manatiling tapat sa iyo anuman ang mangyari.
Kapag ako ay naharap sa mga desisyong mahirap gawin, gabayan mo ako. Kapag ako ay nalilito, bigyan mo ako ng karunungan. Kapag ako ay natatakot, bigyan mo ako ng katapangan. Kapag ako ay nanghihina, maging ikaw ang aking lakas. Ama, nais kong maging matatag, hindi dahil sa sarili kong kakayahan, kundi dahil sa iyo. Alam kong limitado ang aking lakas. Alam kong may hangganan ang aking kakayahan. Ngunit wala kang hangganan. Ikaw ang Diyos na hindi napapagod. Ikaw ang Diyos na hindi nanghihina. Ikaw ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Kaya ngayong oras na ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking kahinaan. Isinusuko ko ang aking mga takot, pag-aalala at mga bagay na nagpapabigat sa aking puso. Nais kong maranasan ang lakas na nagmumula lamang sa iyo. Nais kong maranasan ang kapangyarihan ng iyong presensya sa aking lakas. Panginoon, pinangahawakan ko ang iyong pangako sa iyong salita. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay muling nagkakaroon ng lakas. Sila'y pailin lang sa gaya ng mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Isaias chapter 40 verse 31. Salamat Ama, dahil ang iyong pangakong ito ay nagbibigay sa akin ng pag-asa. Salamat dahil kahit gaano ako kahina ngayon, kaya mo akong palakasin. Kahit gaano ako kapagod, kaya mo akong panibaguhin. Kahit gaano kabigat ang aking pinagdaraanan, kaya mo akong alalayang hanggang sa makatuwid ako sa kabilang dulo ng pagsubok na ito. Tulungan mo akong manatiling nakatingin sa iyo at hindi sa laki ng aking mga problema. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong mga pangako. Tulungan mo akong lumakad ng may pananampalataya. Tulungan mo akong maging matatag sa bawat panahon ng aking buhay. Maraming salamat, Panginoon, dahil ikaw ang aking lakas sa oras ng kahinaan. Ikaw ang aking pag-asa sa oras ng kawalan ng pag-asa. Ikaw ang aking ilaw sa oras ng kadiliman. Ikaw ang aking kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. At ikaw ang aking Diyos na hindi kailanman nagkukulang sa pag-ibig at katapatan. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking buhay, ang aking pamilya, ang aking mga pangarap at ang aking kinabukasan. Naway patuloy mo akong palakasin araw-araw. Mamuhay ako ayon sa iyong kalooban at maging patotoo ng iyong kabutihan saan man ako dalhin ng buhay. Sa pangalan ni Jesucristo, ang aking Panginoon at tagapagligtas, ako ay nananalangin. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, muli akong lumalapit sa iyong banal na presensya nang may pagpapakumbaba at pananampalataya. Sa oras na ito, itinataas ko sa iyo ang aking puso, isip at buong pagkatao. Ikaw lamang ang tunay na pinagmumula ng aking lakas. Sa mundong puno ng mga pagsubok, pagkabigo at mga bagay na hindi ko kontrolado, ikaw ang aking matibay na muog at kandungan. Kapag ako ay nanghihina, ikaw ang nagpapalakas sa akin. Kapag ako ay natatakot,
Ikaw ang nagbibigay sa akin ng tapang. Kapag ako ay naliligaw, ikaw ang gumagabay sa aking mga hakbang. Panginoon, alam mo ang mga laban na aking kinakaharap sa kasalukuyan. Alam mo ang mga pasanin na nakikita ng ibang tao. Nakikita mo ang mga gabing ako ay umiiyak ng tahimik. Naririnig mo ang mga panalangin hindi ko mabigkas ng malakas. Nauunawaan mo ang mga sugat na nakatago sa aking puso. Kaya ngayon, hinihiling ko ang iyong banal na kalakasan upang harapin ang bawat hamon na nasa aking harapan. Ama, may mga araw na pakiramdam ko ay ubos na ang aking lakas. May mga pagkakataon na gusto ko nang sumuko dahil tila walang katapusan ang mga problema. Kapag dumarating ang mga sandaling iyon, tulungan mo akong maalala na hindi nakasalalay ang aking sariling kakayahan, ang aking tagumpay. Ang aking kalakasan ay nagmumula sa iyo. Ang aking pag-asa ay nagmumula sa iyo. Ang aking tagumpay ay nagmumula sa iyo. Panginoon, palakasin mo ang aking puso laban sa panghihina ng loob. Huwag mong hayaang madaig ako ng takot sa hinaharap. Huwag mong hayaang sirain ng pag-aalala ang aking kapayapaan. Sa halip, punuin mo ako ng pananampalataya, ng pagtitiwala sa iyong mga pangako. Tulungan mo akong manatili at maniwala na kahit hindi ko nakikita ang buong plano mo, ikaw ay kumikilos para sa aking kabutihan. Ama, kapag ako ay natitisod dahil sa mga pagkakamali ng nakaraan, tulungan mo akong bumangon muli. Kapag ako ay nasasaktan dahil sa mga salitang binitawan laban sa akin, bigyan mo ako ng lakas upang magpatawad. Kapag ako ay nadidismaya dahil sa mga bagay na hindi natupad, tulungan mo akong magtiwala na may mas mabuti kang inihanda para sa akin. Nais kong mabuhay ng may pagtatatag na puso at may pananampalatayang hindi madaling madaig. Panginoon, bigyan mo rin ako ng pisikal na kalakasan. Palakasin mo ang aking katawan upang magampanan ko ang mga tungkulin na pinagkakatiwala mo sa akin. Bigyan mo ako ng sapat na lakas upang magtrabaho, maglingkod, magpatawad at magmahal sa iba. Kapag ako ay napapagod, ipaalala mo sa akin na maaari akong lumapit sa iyo upang makapagtagpo ng panibagong sigla. Ama, ipinapanalangin ko rin ang aking emosyonal na kalagayan. Maraming bagay sa buhay ang maaaring masakit sa damdamin. Maraming sitwasyon ang maaaring magdulot ng lungkot, pagkabigo at pagkalito. Ngunit hinihiling ko na ikaw ang maging lakas ng aking puso. Huwag mong hayaang madaig ng kalungkutan ang aking buhay. Huwag mong hayaang mawala ang aking pag-asa. Sa halip, tulungan mo akong manatiling matatag dahil alam kong kasama kita sa bawat laban. Panginoon, maraming tao ngayon ang naharap sa mabibigat na pagsubok. May mga nawala ng mahal sa buhay, may mga nawala ng trabaho, may mga sakit, may mga nagdurusa sa katahimikan. Ama, dalangin ko na palakasin mo sila, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig, bigyan mo sila ng pag-asa
sa gitna ng kanilang paghihirap. Naway maranasan nila ang iyong kapangyarihang nagbibigay ng panibagong lakas sa mga nanghihina. Panginoon, sabi mo sa iyong salita na nagbibigay ng lakas at pag-asa sa Deuteronomio chapter 31 verse 6. Magpalakasan kayo at magpakatapang. Huwag kayong matakot o magilabot sa harap nila, sapagkat ang Panginoong mong Diyos ay siyang sumasama sa iyo. Hindi kanya iiwan ni pababayaan man. Panginoon, ikaw po ang aking kandungan sa tuwing ako ay nanghihina. Kapag ako ay natatakot, ipaalala mo sa akin na hindi mo ako iiwan. Kapag ako ay naharap sa mga pagsubok, ipaalala mo sa akin na ang iyong lakas ay higit pa sa aking kahinaan. At kapag ako ay tila wala nang kakayahang magpatuloy, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng bagong lakas at nagtitiwala ako sa iyo. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking mga takot, kahinaan at alalahanin. Punuin mo ako ng iyong kapangyarihan, patatagin mo ang aking puso, palakasin mo ang aking pananampalataya, at tulungan mo akong magpatuloy ng may tapang at pagtitiwala sa iyo araw-araw sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesucristo, ang aking Panginoon, tagapagligtas at pinagmumulan ng aking lakas. Ako ay nananalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.